memory card ng awan ti ko na to, di kulay green nga bildat mo. Yan magkakaasin eh. Guna. Kuryente kami din namin sa aming harap. Kamu na naala aja naka-sit. Tulya guys, tulya. Kapit na. Yung dagay ang mga bato yun eh. Daba. Si banda. Pag-ayusan mo. Ano?
bunga na eh. Ayun eh. Ayun eh. Balinan niya. Lagyan ano dun sama na tayo ito. Tanog balin mo nga ako di sumok. Balin nga Dwinward. Takol-tulak din eh. Puri lambong mo ata. Hindi masasang lambong. Gente ko asa ko barangay ho, lindan pinasusa. Albino ako. Albino. Ganda ba yung naisip niya pag Hindi na, ikas lalayaw. Lalayaw. Masatay lambong ko na ano yun. Kaya di ramananda yung tono ko. May masataw yung lambong. Basta mabilag. Gudupay. Sinakaramanak kasi nga kita hindi Bisaya nga katrabaho.
na, nga bagbagada nga, gayam. Dito, pang tigang. Dilala ko din di palingke. Gado na eh. May mesa lang po all. Gado korgana. Nagano mo kastawi? Nagano ko sa inyo? Awanin. Ya tanggal. Narang pupunta mga makita. Ito sigurado. Tirapok na talaga. Sinarasari. Kung dito kakal. Raramidan na pa nga chips. Adyo oraro chips. Tapos dinetikil kalawang da ako na. Dinetikil kalawang da nga aba. Adyo nalabaga.
Lako dyan tili. Lamig. Malam na miss Jay. Tay. Sampai ke 360. Salam alaikum. May kalandan pa. Kiwat ka na dyan sa sakit tayo magkagat na ajay. Dito ka ron. Ayan. Nagatot ko na hindi bataw. Nagkukumpul na. Guys, ngayon lang kayo nakakita ng ano, na naglalangoy na takong kakalding.
likod ka na, medyo iubo. Ano nang buyahin na madamdaman? Namuubol. Namuubol.